kami ngayon sa palengke ng Labo, Camarines Norte. Kaya paradahan tricycle to. Ayan. Terminal ng tricycle. Punta kami ngayon. Ang nabibili ng lalagyan ng ano. Mga bibilin. Ayan siya. Sa kami ng palengke. Uso pala waiting dito. Authorized by PCSO. Dami ko nakikita ganyan dito. Nasa labas yun ng mga nagpapataya ng waiting. Oh, hindi pala hinuhuli dito yan. Mga gulay yun. Dito mga gulay ba oh? Magnes. Ikot natin ang palengke ng Labo, Camarines Norte. Sa palengke ng Labo. Ayun pa din daw. Ito sinasabi ko siya daing dito. Halika. Yan. Kailangan pili tayo na maganda. Ayan o. Ayan o. Ayan yan yun. Yung maliliit? Yung ningning. Yan ningning. Ningning po. Oo. Ganda na po lang po. Ayan yan. Sarap yan. Ilan po? Yung buo. Dried fish. Ha? Kantin palengke dito yan. Palengke. Palengke ng Labo, Camarines Norte. Dito kami ngayon na medyo dadalhin sa Manila yung pinamibili namin. So yung tayo naman po yan, oh. Maganda po po yun. Dito tuloy tayo dito. Bibili natin. 180 lang ba lang? Ito parehas lang? Anong gawin ko, madam? So 60, 480. Kasi ba pareho? Ganyan kami. Nababalo. Binibidyo ako nito. Laki nito. Balikat. Wag yan, wag yan, wag yan. Pansigang.
Daan tayo. Dito lang gusto ko anong kakain. Kasi sigang daw eh. Siya na isda? Hipon. Wala na yung isa. Hindi natin alam kung ano Ha? gusto ng mga bata. Ganito po, ma'am. Ganito madam. Hindi ko po kami alam kung kakain. Papabili. Yung pinamimili ko yung ilang mo. Sarap yung sapsap. Pero ba't yung malalaki? Kaya huwag mo na sa may matatapas ay naku. Labis na dito. Alati lang, no? Kalahati lang. Sige. Ate, salamat ha. Binidyo nga mo pa talaga siya, no? Kaya sabili ng mga panrikado. Kalamansi ba doon tayo? Wala. Patis. May patis yata doon eh, no? Santol Bio. Santol. Kaya ng ano, santol na kinayod. Pero sa yes, alam ko meron niya sa dulo dyan eh. Eh no? Ito puti oh. Magkano santol? 10. Pa. Wala na po. Ayan pala. Eh ano? Kano kilo po yan ng santol? Ito daw po. 60? 60. Santol yan, santol. Kaway kaway te. Kaway kaway. Kasat dogan. Hindi ng manok dito sa labo. Tayo sa putasan. Uberet be. Kano po ang kilo dito? 20. Malaki ng pakwan, no? Ay, sorry. Doon ang prutasan, B. Wala ang prutas dito, eh. Doon, di ba dyan akin doon yun, ha? Ay, ito mo yan, oh. Ito mo yan, oh. Ha?
sige. Okay, thank you so much yun sa tunod ating video. Ito po rin ang buong palengke ng Davao, Camarines Norte. Maraming salamat po sa inyo lahat. Nandun na po lahat. Bibili nyo na lang. Dito yung may fried fish, mga isda, karne, gulay, prutas, ano na po lahat. Gagawin po, salamat po rin marami. Pa-subscribe naman sa mga dito pa-subscribe dyan. At palike naman at nakishare para tayo dumami. Thank you so much, sir. God bless all. Bye-bye and thank you. Thank you po lang.